mamaya po, mamayang gabi, pag titesting po kami lumaot, titingnan po namin kung malinaw ng tubig ng dagat. Ayan po, medyo makulimlim pa nga po ang langit eh. Makulimlim pa po siya. Tsaka po medyo naambon-ambon. Kanina po lakas ng ulan. Ayan na po, papalapit na naman ang ulan, kaya po ako uuwi na naman. Salamat po.